Hi, good morning guys. Ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ang gumawa ng sarili mong ringtone. So, let's start it. Huwag niyo pansinin kung sino yung nagsasalita na yan, baliw lang yan. So, unang-una, you need a computer, desktop or laptop with iTunes, syempre. And then, syempre, kailangan mo yung iPhone mo, may cable. Yeah. Siyempre, dapat yung iTunes mo may music. Okay, let's get started. So, yung kakalimutan na i-connect yung inyong iPhone sa desktop. So, after connecting it, open niyo yung iTunes. Yan, so lalabas na dito. So, nandito yung iPhone nyo. So, nandito yung nasa desktop niya, yung library nyo. Then, punta ka dun sa songs, dun sa library mo. So, naisip ko itong gagamitin kong, ito yung gagawin kong ringtone. So, right-click mo dyan, and then song info, and then, yan, nandyan siya. Punta ka sa options, click options, and then ito kasi, ganda yung paggawa ng ringtone. So, ang gagawin mo, 30 seconds lang ang ringtone. So, papalitan mo to. Ito kasi yung whole song, 3:15. So, dapat, ikakat mo. So, depende sa'yo kung saang parte mo na siya mag-start. So, kung halimbawa mag-start ako sa 15 seconds. Teka lang, i-cancel natin. Pakita ko sa inyo yung 15 seconds. So, let's play it from the start. So, ibig sabihin, yung 15 seconds is, okay, i-play natin. So, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. So, I want to start on 10. Okay, 10. So, song info, go to options, and then start at 10 seconds. So, the music will start dun sa 10 seconds, and then 30 lang. So, plus 30, it's gonna be ilang minutes. So, mag-stop siya sa 40. So, dyan, dito, meron kang 30. So, just click OK. Yan. So, saan siya napunta? Hanapin natin. So, yun, na-edit na yung nandito mo, nandito sa library mo. So, siguro mas maganda kung i-duplicate. O, nasa na yan. So, anyway, so, yun na, nandito na siya. And then, hanapin mo yung song. Maroon Memories. Right? Ito. Hindi, punta tayo sa recently added pala. So, ito. Ito siya. Bakit? Kasi 30 seconds na lang to. Hindi na to yung katulad ng ano. Saan ba nakalagay? Ito na siya. Ito yung ginawa mo. Ginawa natin kanina. So, habang nakaselect yan, dapat nakaselect, pupunta ka sa file. And then, we're gonna convert it to convert, file, convert, then create AAC version. So, click. So, you created the AAC version already. So, ayan. Punta ka lang dun sa today, dun sa taas, scroll up mo. So, 30 seconds, makikita mo 30 seconds. Then, the next thing you're gonna do is drag it in your desktop. Drag. So, you will notice na M4A yung extension niya. Then, all you have to do is to rename it. So, rename the extension name. Extension. But if you want to rename this too, bahala ka. Pero, extension name ang important. So, rename the extension name to yung A. Gawin lang po natin R. Yan. And then, you have to select use.m4r. Okay. So, nandito ka na. Okay na to, M4R. So, ngayon, i-delete natin tong i-delete natin. Kasi magdodoble. So, delete from the library and then move to trash. Pag delete mo, wala na yung ginawa mo ngayon. So, yan. Tingnan natin kung yung original is nandyan pa. Songs. Just double checking. Okay, nandyan pa yung original. So, nandyan yung original mo. So, then,
Then, the next thing to do after renaming it, na-rename mo na, punta ka sa tones, sa iPhone, ito sa iPhone. And then just drag it, drag and drop. Tada! Okay. Now, meron ka na, nandito na siya. Ngayon, the next step mo is to check your iPhone. Tara, check na natin kung nandito na sa iPhone. So, now open yung settings, go to sounds and haptics, then look for ringtone. There you go, there's the Maroon 5 memories. Thank you, enjoy, enjoy your ringtone, and you can make more. Bye-bye.